Lumahok ang mga miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association o TODA ng Bacnotan, La Union sa Bida Tiagman Maneho na bahagi pa rin ng Diro Festival 2025. Nasubok ang kanilang galing para maiwasan ang mga obstacle course. Importante na dapat focus at madiskarte rin sa pag-iwas sa mga obstacle. Dito umano malalaman ang galing ng mga drivers sa kabila ng mga hindi inaasahang pangyayari sa kalsada, upang matiyak pa rin ang kaligtasan ng mga pasahero sa kabila ng aberya sa daan. Nire-recognize po natin ang efforts ng ating mga tricycle drivers and operators sa progress ng Bacnotan. And also, yung activities po natin na ito para rin po sa ma-advocate po ang road safety. Nagkaroon din ng kompetisyon sa tricycle setup. Ininspeksyon ang mga tricycle kung sumusunod ba ang mga ito sa traffic standards at ordinansa. Importante na roadworthy ang mga ito para laging ligtas ang mga driver at maging mga pasahero. May presenta lang namin yung todo namin na may pakita rin kami na kahit papano mayroon kaming pakisama sa mga ganitong labanan ng pagandahan ng tricycle. Joan Punsoy, Balitang Solid North.